Samantala mga idol, prioridad naman sa banang Infanta ang pagbibigay halaga at pagtutok sa kalusugan ng bawat residente, lalo na ang mga nasa maliliit na komunidad. Sa mga bahagi ng barangay at paaralan, isinagawa ang purok kalusugan kung saan prioridad na ibahagi ang ilan sa programa tulad ng maternal and child health, immunization, water sanitation at hygiene, nutrition, TB at HIV control, non-communicable disease prevention at road safety. Bukod pa rito, nagbahagi rin ng mga sesyon sa mga grade 11 at 12 students kung saan nakatutok sa adolescent at mental health at maging sa pangangalaga sa kalusugan. Hinikayat naman ng komunidad na makibahagi sa mga isinasagawang blood donation drive. Buo naman ang naging suporta ng iba pang ahensya tulad ng PNP at PESO para sa iba pang serbisyong hatid sa naturang aktibidad. IFM News. IFM News. IFM News.